Sasagutin natin ang inyong mga immigration questions and isa nga dito what if po family of 12 kami kuya ko lang ang gagasto so let's say siya lang yung may laman ang bank account kasama namin siya during the trip may mga unemployed then sa amin so hello miss 18 again thank you so much for this question and i will try to answer this uh to the best of my ability based on sa experiences ko na during my travel So dahil mag-travel kayo as family, it is advisable or I do suggest na kung for example kuya mo lang yung gagastos sa inyong lahat and if he is more than capable, uh, may pera yung kuya mo sa bangko, may mga histories na siya ng travel or kahit wala pa, basta ma-prove niya lang na kaya niya kayong sa lahat as a family, wala yung problema and mas maluwag ang immigration kapag nagta-travel kayo na family kayo. Usually wala silang masyadong tanong kapag na-provide naman yung for example financial na kung magtatanong sila about the financial details ng or financial information or financial capacity ng kuya mo. Based on my experience nung nag-travel kami for the first time ako lang yung nagsabi doon sa immigration officer na pwede ba na dito na lang kami lahat because there are uh, there were four of us. Yung mama ko, yung dalawang kapatid ko na babae, yung isa doon um may business siya and then pero online and then yung isa naman ay student. So basically ako lang yung lumapit doon sa immigration officer and nakiusap na kung pwede isa doon lang kami pumila sa kanya and pumayag naman siya. And yung proseso naman during the interview process is madali lang. More on, tinanong lang kami, siguro mga 2 to 3 questions sa mama ko lang. Kung for example, um, anak niya kaming lahat and all. Wala na siyang ibang tinanong. So, uh, during that time, kasi family kami na nag-travel nga, mas maluwag yung immigration officer. And uh, granting naman kasi sa akin na medyo marami na akong travels prior to that uh, trip. Kaya medyo siguro naging maluwag na rin yung immigration officer sa akin. But my point here is kahit na yung kuya mo lang yung magpo sa inyong lahat, kung kaya niya namang i-prove na meron siyang financial capacity kahit na wala pang trabaho yung iba dyan, kahit na may mga bata pa dyan. Basta, kayang-kaya ng kuya mo na i-provide yung needs ninyong lahat. Walang problema yon And, of course, i-make sure nyo na lang dun lahat na kompleto. Kahit na yung kuya yung magpo-provide, I-make sure nyo na lang na lahat ng documents na dala ninyo ay kompleto. Yung bring the necessary documents pa rin, like the return ticket. So, dapat importante yon na meron kayong return ticket each. Kung meron na visa yung pupuntahan ninyo, prepare the necessary visa, of course, the boarding pass. So, in terms of other, ano naman nun, other detalye, dahil kuya mo naman yung, yung provide for that one, so yung burden to prove na um, financially na may gagastos sa inyo ay wala na sa inyo, kundi sa kuya ninyo. And uh, I'm sure naman, basta family, maluwag yung immigration officer given na kompleto lang yung documents na daladala ninyo. So I'm very positive naman na makakalabas kayo kasi yun nga, family kayo. And given na 12 kayo lahat pero kuya mo lang yung gagasos, ibig sabihin kayang-kaya ng kuya mo because imagine 12 kayo tapos sa labas kayo ng bansa. Siya yung lahat yung gagaso. So, yun lang. Huwag kayong masyadong kabahan. And, but, of course, mag-prepare na rin kayo ng mga documents na kailangan and uh, sa question and answer. Kasi kahit na isang family kayo, for example, pipila sa isang immigration officer, kung i ng immigration officer na lahat kayo pipila sa kanya or pwede rin namang uh, mag-separate kayo, pwede nyo namang sabihin din sa immigration officer na yun na kuya nyo yung gagas, nyo yung kuya nyo. for example, um, natapos na siya or what. Pwede naman kasing mag-abang yung kuya ninyo doon pag natapos na siya ng, ng interview para at least ma-assist niya kayo. So, I'm sure uh, maging confident mo kayo sa pagsagot and dalhin niyo lang yung mga necessary documents. Huwag masyadong kabahan, maging confident sa harap ng immigration officer and prepare um, ini-emphasize ko to na mag-prepare kayo talaga ng um, paano nyo sasagutin yung immigration officer. And uh, kung ano lang yung kaya nyo i-prepare, for example, may mga trabaho kayo, prepare the certificate of employment, um, and other details as well. Kasi baka hanapin din yun ng immigration officer. So yun lang. Good luck sa travels ninyo. Bye!